Sunog. Asa dayon yung dapit? Doon. Wala. Grabe na kataas. Uy. Tapos mga light material naman good na sila. Wala, ang lapta. Wala, ang labanon na mo dito. Bulingon na to. Layo ramang kainyo. Tara man sa pikas. Ang bulingon na to. Grabe. Hello guys, bali. Hala. Kapit ka na ulit. So, Hala, wala na may sulod ang sa kabalay. Oh, napahak na good. Agay, hala. Tara, oh, masunod na ni kaning may building na kaning orange. Ay, di matabang ni kay. Huwag ka dito kasi. Naman sa tunga good. Wala, mahurot na gyud ang ilang balay. Uy. Dapat mulupad na. Dok ulang kusugan na kayo. Wala, daming viewers sa akin, boy. 22. Sa akin wala jud. Salamat ha. Mo pa yung consent. Paramihan ng views. May ng views. Hello guys, bali yung ano. Sabihin yan, inunan nyo pa pag-video, hindi yung tulungan Hindi, yung bali sunog. wala man kami may tulong diyan. Ano, ito guys, malapit to sa ito sa Virama. Malapit to sa Virama, ayan oh. Yung bahay namin medyo malayo naman. Dito kami sa office sa Soto. Atbang mo, atbang. Oh, atbang. Bali nagtutulungan na yung mga ang daming mga mga bombero na ng mga tutulungan Walay tawa. para maapulay yung sunog sa sobrang dami na ng mga bahay guys. Kusog na kayo dito. Ano ma'am, ang sunog is sa B. Rodriguez. Kahinay po kayo sa mga bombero eh. Likod sa Vicente Sa may Soto. Puente. Doon sa Vicente Soto, ma'am. Dito ang pinakakusog na. Sa B. Rodriguez, ma'am, ani nga sunog. Daga ng mga bombero na nagtinabangay. Alam, mas kusog diri dapat sa may wala. Gani, dito ay. Gabi na kayo. Mura na doon dito si Robin. Ay, na-joke lang. Saan? Keep safe sa tanan, unta, walay casualties. Wala na dito ay. Ay, kusog na kayo diri oh. Ang dami na, umaakyat na yung guys, yung mga bombero. Gamay kayo ang kuwan, gamay kayo ang sulit sa bumbero. Basta dili lagi ni apili na sa tubangan, basta di mahawan. Hala, ang laki na guys, ang laki na. Ang delikado din ha. Magbulasot ang kuwan ba, ang bumbero. Yes, I have. Bali, po, yung sunog is sa B. Rodriguez, Cebu City. Sige, dali kayo. Chika-chika sa tabi. Ang dami ng mga... Ako diri ang init oh. Oo, ang init. Daan sa niyo kanina, uy. Ay, daan. Ito sa na kanina, kay. Daan na lang kanina, day. Diri, mas lalo dira. Hala, ang dami ng mga, mga bahay na nasunog guys. GG. Pero parang masave pa tong isa dito, yung may building. GG na. Sana yung building yung nakaharang din sa Nandito kami sa may Vicente Soto, 12th floor. Unta, maapula na yung sunog. Tingnan natin sa kabila. City Soho. City Soho. Hala. Tingnan natin sa kabila. Doon. Makikita ba doon? Doon sa may hindi makita doon. Check natin. Wala pa, pero man na kayo. Sa ito po, sa B. Rodriguez. Sa B. Rodriguez po, sa Cebu City. Malapit sa Fuente. Kilid po sa Soto. Atbang sa sa Soho Mall, sa Soho Mall, atbang sa Soho Mall. Oo nga po, so hindi ko alam kung nag-start to kanina. Anong oras na nag-start? Siguro mga 20 minutes. mga 20 minutes nag-start, pero dako nakaigsunog. Tapos nakaig-aso pero dahil po sobrang init din ang panahon ngayon, tsaka light materials lang, ang bilis ng sunog. Mas clear dito. Tapos ang mga kuryente kay spark na. Mo ba? Oo. Spark na. Hello. Sumunod ko live ko. Pinakalas na to. Sa